Mahal din pala tawagan nyo ng ex mo, no? Ako ba ginagatasan mo lang, pineperahan mo? Saan na naman nanggaling yan? Mahal? Mahal mo mukha mo. Jinjin, eto na yung chicken nyo. Diyan. Yay! Diyan. Luma yung mantika. Lasang chicharon. Ay, mahal, sinamahan na rin kita kasi... Ninakain na. Dito, halika na. Busog pa ho ako, tsaka lagi na lang manok. Labang ibang alam na pasalubong, di pwedeng baka. Yan na nga kayo. Mahal din pala tawagan nyo ng ex mo, no? What? Ako ba ginagatasan mo lang, pineperahan mo? Saan na naman nanggaling yan? Saan galing yan? Kasi yung mga nakarelasyon mo pala, may nakarelasyon ka palang mas matanda din sa'yo. Matandang babae. Ano hinuhututan mo? Ginagawa mo rin sa akin? Maming ka nga. Sabi mo sa akin totoo. Pumatol ka sa bakla. Ano? Ganun ka pa rin ba hanggang ngayon na mamakla? Ha? Tapos may sugar, mami? Kaya ka pala hindi nagtatrabaho. Kaya pala lagi sinasabi, nung bago kitang niyayan mag-live-in tayo, dito ka tumira sa akin. Sabi mo, wala akong trabaho eh. Siguro style mo yun. Totoo naman yung sinabi ko, di ba? Wala naman talagang trabaho. So wala ka na talagang pag-asang magtrabaho. Gagawin mo din sa akin yung mga ginawa mo sa bading. Yung gagawin mo din sa akin yung ginawa mo sa sugar mommy mo. Mahal din tawagan nyo. Di ba yun namin yung boses mo? Wala na yun. Mga nakalipas ko yung mga katas ng nakalipas ko na yun. Alam mo, hiwalay na tayo. Ayoko na. Lumayas ka dito ngayon din. Huwag kang aabuti ng gabi dito hanggang alas 7 ka lang para umalis ka. Isang oras lang. Ano ba? Didiri ako sa'yo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.